salita mo Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong padahong iyon, sinabi ng Panginoon, Sa ano ko nga ihahambing ang mga tao ngayon at ano ang nakatutulad nila? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis. Sapagkat naparito si Juan Bautista na nag-aayuno at hindi umiinom ng alak at sinasabi ninyo, inaalihan siya ng demonyo. na parito naman ang anak ng tao na kumakain at umiinom tulad ng iba. At sinabi ninyo, masdan ninyo ang taong ito, matakaw at maglalasing, kaibigan ng mga publikano at mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang matuwid sa pamamagitan ng kaniyang mga anak. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Tayong mga Pilipino ay mayroong kasabihan. Yung kasabihang sala sa init, sala sa lamig. Di po ba, no? Yun bang, lalong-lalo na dun sa siguro sa mga storya ng paglilihi. Gusto ng maasim. Pag andyan na yung maasim, gusto naman ng matamis. Yun bang, minsan may mga taong hindi natin maunawaan kung ano ang gusto sa buhay. Hindi natin maintindihan kung ano pa ang pwede natin gawin. Bakit hindi siya nakatatagpo ng kasiyahan sa buhay? Ang ating Ibanghelyo ay pagsasalarawan sa pamamagitan ng salita ni Jesus kung anong klaseng henerasyon mayroon ang tao. Dahil ipinakita niya nang si Juan Bautista ay nagpapahayag ng kaniyang misyon ng pagbabalik loob sa Diyos at pag-aayuno na ipinakita naman ni Juan Bautista sa kaniyang pamumuhay ito yung sinasabi ng tao. Inaalihan siya ng demonyo. Natapos ang panahon ni Juan Bautista at dumating si Jesus na anak ng tao na hindi katulad ng ginagawa ni Juan kung hindi sumasama sa mga makasalanan, sa mga publikano at sa mga hindi taniyag sa lipunan. At ito naman ang sinasabi ng tao. Magiinom yan, maglalasing, matakaw, kasi palaging nakikitang kumakain sa mga iba't ibang lugar kasama ka ng kaniyang mga alagad. Ano ang kaugnayan ng buhay ng tao sa katotohanan ipinapakita ni Jesus ng kaniyang mga salita. Parang wala namang pagbabago sa henerasyon noon, sa henerasyon ngayon. Ang tao ay paiba-iba pa rin ng takbo ng isip ang mga tao ay ayaw pa rin tumama kung ano yung sapat at dapat na kaniyang sundan. Nakipamuhay na ang Diyos. Nagsasalita na ang Diyos sa pamamagitan ng kaniyang mga banal na salita, sa pamamagitan ng simbahan, pero bakit iba pa rin ang ating pinakikinggan? Anong klasing henerasyon tayo ngayon na hindi natin makita o mapag-iba ang totoo sa parang totoo? Bakit hindi natin mapag-iba ang katotohanan sinasabi ng simbahan sa sinasabi ng wala namang autoridad. Mas madali tayong mawala sa tunay na landas ng pananampalataya kung katigasan ng ulo at pride o kayabangan ang pinaiiral nating lahat. Kung narinig na ninyo yung salita sa Latin na sentire cum ecclesia. Sentire, sentido, cum, with, ecclesia, simbahan. To think with the church. Ang mag-isip kasama ang simbahan. Dahil kung mag-iisip akong mag-isa, mapapalayo ako sa katotohanan. Kung ako ay magbibigay ng sarili kong opinion na hindi nakabase sa katotohanan, pati ako madadala ng sarili kong opinion. Dahil sa ating paligid, napakarami ng peke napakarami ng hindi totoo. Napakarami ng parang totoo, pero dinadala ka sa hindi totoo. Kaya tingnan natin mabuti kung papaanong ang salita ng ating poong Jesus na sareno sa araw na ito kung saan tayo dadalhin sa katotohanan ng ating buhay. Dahil sa huling bahagi ng Ebanghelyo, karunungan ng Diyos ang napatutunayang matuwid sa pamamagitan ng kaniyang mga anak. Lahat tayo na kaniyang mga anak ay dapat magkaroon ng karunungan na nanggagaling sa kaniyang. At iyon ang gift of wisdom. Yung bang malinaw para sa'yo? Malinaw na nakikita mo ang katotohanan sa mapagkunwari. Malinaw sa isip mo kung ano ang nasa likod ng katotohanan ito o yung nasa harapang nagsisinungaling para magsilbing parang totoo. Sa mundo ng fake, karunungan ang ating panlaban. Pagpalain tayo ng poong may kapal.